Na-try niyo na bang bumili ng halaman online? Here's my experience. Welcome back to my channel. This is Lyly, your Soilista. Ano-ano nga ba ang mga expectations natin kapag bumibili tayo ng halaman online? Lalo na, hindi natin ito nakikita or mapagpipilian. Konting background lamang kung paano ko nahanap itong shop na to. I chanced to see a sponsored Facebook advertisement sa seller na ito, which is Homegrown Organics. Kahit sino namang tao na mahilig sa halaman, ay maiengganyo sa pag-click sa gaganda ng mga halaman dito. At pikit mata akong nag-place ng order dito. So after 2 days ng placement ng order ko, ito ay nakarating agad sa akin. Packaging wise, ito ay naka-wrap maigi at meron siyang sariling lalagyanan like this. And may kasama pa itong free spray plant bottle. Konting paalala lamang, ugaliin nating mag-check maigi kung legit nga ba ang mga online shops na pinagbibilhan natin ng ating mga produkto. Paano nga ba natin ito malalaman? Check their page, read their comments, and their testimonials. Para na kahit first time ninyong bumili sa shop na ito, makikita ninyong legit ito at hindi kayo ma-scam. Another thing is, kung hindi kayo kampante, piliin na lang ang COD or cash on delivery as mode of payment. Para kahit na dumating itong item na to, masisigurado ninyo, mache-check nyo pa ito, at hindi kayo mai-scam. So, eto na nga, after ng pag-purchase ko, nalaglag kagad yung paso at nabasag at nahiwa ang kanyang flower. Pero in all fairness, hindi ko to sinukuan. At ito na nga ang itsura niya ngayon. Do I advise na bumili kayo sa shop na to? Yes! I got mine for 920 pesos plus 100 pesos shipping fee and it arrived after 2 days. What I love about this plant is kahit nabali agad ang flower nito, ay marami itong stems na alam mo na kapag naalagaan mo ito ng maayos, ay tutubuan ulit ito ng panibagong set ng flower. So yun ang kailangan mong i-consider pag bumibili kayo ng mga orchids or mga plants. Mine has 8 stems kaya hindi ito mahihirapang mag-produce ng another set of flowers or keikis. Hindi ko na na-record kung paano ko to na-repot, pero mga orchids ay air plants. Mas gusto nilang nakahang lang or nakakapit or may kinakapitan. On my case, dried buko shell ang ginawa kong bahay nito. Kung nagustuhan ninyo itong video na to, give this video a thumbs up. Subscribe na din kayo and click that notification bell button para updated kayo sa mga upcoming videos ko. Disclaimer lang, hindi ako sponsored ni Home Organics, pero I'll link them on my description box. Pero kung may pagpapadala, why not? Episode 4, Part 2, Propagating Orchids. Up next na yan.